Good morning. Good morning, Ruth. Ayan. Pumasok ulit siya. Labas ulit. Ay, sa bagay, hindi naman pala kami lalabas. Kala ko si Daddy magkakatid kay Chris. Uy, silip-silip si Groot ay. Borlogs pa ang pork na to. Kala ko ano. Ito. Ayan, kumakain na yung bata. With matching ano pa eh. Servo na naman. At ayun niya kainin yung ano, spinach. Napaka-sustansya. Gusto laging ano, instant noodles. Ito din ako ng ano, para sa amin ni Emma. Yung Gigi. Yan. Sarap na ito eh. Hindi masyadong maaalat. Perfect sa kamatis. Or suka. Pero gagawa akong kamatis na. Ako. Pero ang diet. Ako palang konti. Good morning guys. Ayun, nagising ako ng 5:30. At paano yung tulog ko ngayon? Mababaw na naman. Di ako nakainom ng Laxel kasi di ko na kita. Hindi ko mahanap yung Laxel. 3 days na ata simula na makabalik kami. Pero yung mga nakaraan naman, okay naman yung tulog ko kasi pagoda. So kagabi parang ang babaw. Talagang ang hirap. Wala pa naman akong ano. Stocks ng Laxel ngayon. Kaya talagang alas 2 na ata. Nagising pa ako. Kapingin sa akin yung ano, yung pusa. Si Mama Cat. Ming! Ming Ming! Ming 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 Ming! Ah, may baby na dede. Nakakamiss magkapusa eh. Kaso sila guro tayo eh. Naaway eh. Baka patayin lang. Ayun. Kasi before diba si anong alaga namin si... Sino ba? Kalimutan ko pa nga. Si Parker. Ayun. Namatay lang yung si Parker guys kasi sobrang patandaan na rin. Hello guys. Ayan. Katatapos lang namin ni Emma magayos ng mga tinupik na damit, mga nilaban. Tapos si Daddy, nilakad na sila gurot maaga. So, bago mag-alas 7, nakalabas na sila. Sabi ko para makabalik agad kasi grabe ang init talaga ngayong summer. Na masasunburn ka na guys kahit di ka nag-beach. So, ayun, nakapag-ilamos na rin ako. Pero di pa kami nakakakain. Mamaya na pagdating siguro ni Daddy. Usong-usong ngayon yung mga mask, di ba? Kaya gamitin ko na kasi bago pa nauso yung yung bentonite clay mask na yun is nabili ko na to eh. Ayoko naman bumili sa store. Pero meron ako nun guys. Resell kasi ako nun yung Navajo bentonite clay mask. So, meron nga dito kaysa na naman masayang. Gamitin ko na lang to. Kahapon nagganto rin ako. So, ang sarap niya sa pakiramdam kasi may cooling effect. Yan. Ang bilis niyo naman. Busy ako. Nakadumi siya? Wow. yung bukas nga namin si Maggie. Isama ko din si Maggie guys. Pag maaga kami magising ulit. Ay, pigi. Di mo daw siya sinasama, Daddy. Hindi na kaya ng powers. Naman palali eh. Wala nga siya. Yung kay yung gali sa kanya. Kanya, wala na. Honey. Ayan. Kawala mo na si Groot kasi kilala naman niya si Emma eh. Na? Kain tayo. Lakas naman yan, Daddy. Ayun. Nagdara namin kahapon. Spinach, soup, yung kangkong. Masarap siya bigtan to. Tapos yung beef. And yan. Fiesta. Kain na, Ems. Tataba ata si Ems dito eh. Kaso di ko na ininit yung kanin. Kaya mainit naman yung soup. Ayun, nakamask pa rin ako. Ayun guys, pumasok na si Emma sa
sa work. Ayun, may schedule daw siya. So, sabi ko, cool. Sakto katatapos lang namin mag-almusal kanina. So, biglang nawala ng tubig. So, sabi ko, sige na, pumasok ka na, maligo ka na. Buti may, may tubig sa banyo. So, ayun. Tapos ako na lang maghuhugas ng pinagkainan namin. Tapos, edit ako. And then, saan ba ako pupunta na muna? Sa bangko muna siguro kasi kahapon di ako nakapunta eh. Nandito pala si Groot. Sino yan? Paklit! Let's go Paklit! Dali! Sunod-sunod na kayo. Ayan yung ini-edit ko. May ako na ituloy. Hindi ka na, labas ka. Ayan, dito muna guys si Paklit sa labas. Natutulog kasi nga si Emma na yung kasama ni Chris. Pero naman ito, isang to. Tulog naman. Ayun, may pinayos kasi ako sa kanya eh. Sa yung isang remote. Yan. Groot? Gisingin mo nga si Daddy Groot. Patulog na. Pinalagay ko kasi sa kanya to eh. Ayan, binili namin kahapon sa sa SM para lagayan ng mga Ricardo kasi dito ko nilalagay yung mga Ricardo oh. Ayan. Ayan, sikip na dito sa ibabaw ng lutuan. Ang anik-anik. Ayun o, yung pa to. Yung unang harvest pa namin. Yan, dyan natin lagay. Bawang, sibuyas. Diba? Wala nga akong bawang eh. Ayan, pwede din prutas. Yun. Dyan lang. Para hindi sa ref. Kasi punong-puno yung ref eh. Yung mga hindi dapat nire-ref. Dyan ko ilalagay. Bawang, sibuyas. Yung kamatis, okay na yun sa ref. Mamaya linisin ko. Magugas na muna ako guys. Tapos tinuto ko pa lang yung pagkain. Ayun, pakainin lang namin yung mga dogs guys. And then, alis kami. Bibili kami nung lalagay nga dyan sa kwarto ni Chris para hindi kita agad yung kama niya. I mean, hindi masama. Kasi yun eh, pamahiin din talaga. Na hindi pwedeng direct yung yung higaan sa pintuan. Kahit sa 'di ba? Kahit sa ba 'yan? Ang bastos naman talaga nito. Hello ka. Bay pa ng bay para puro hangin yung tiyan mo tapos utot ka ng utot. Alam mo nabubwisit ako pag ganyan eh. Gusto mo na naman talagang mag-away tayo eh, no? Inis ka. Sabi ko nang ayoko na ganyan. Pwede yan. Pwede din. Pwede din. Yung mga spices. Kasi pagkain naman nilalagay ni-store natin. Paano yung ko? Ano mo? Sibuyas mo? Oo. Sabagay pwede na sila sa baba. Bawang sibuyas lang naman eh. Kasi pag doon bandang likod na, hindi na namin nakikita or hindi na namin alam kung ano yung mga binili. So, ang tendency, hindi siya nagagamit. So, very good. So, ayan. Dapat pala talaga binili natin yung yung 4 na layer, no? O ngayon, may rabis utak mo. Malay ko pa naman na ganyan, magkaka-idea ka na ganyan. 4 na, para masaya eh. Kasi may 4 na layer niyan. Pero okay na yan kasi pag 4, di ko na maabot yung sa yung bandang taas pa. Okay na yan. Sakto lang naman yan. Taas? Kasi matataasan pa ng isa yan. Ayan. Di ko naabot na naman. Okay na yan. Dito lang yung sibuyas, bawang, and luya. Ay, luya nilalagay ko sa yun, sa ref para ma-prolong yung niya. Yung freshness niya. Ayan. Very good. Yun, naman. Sige na dito. Ano mo na to? Mali ko nga, di ba? Kapalitan mo, gusto mo. Kaya nilagyan namin ng guys, ng corned beef. Baka hindi na naman kasi kainin ng yung mga aso. Pwede naman daw yung sabi ni Daddy. So, maliit lang naman yung karne norte. Para may pampalasa lang. Pero nagluto kasi ako ng pinakuluan ko lang na pork gidiling tapos malunggay. Nag-iinarte ito eh. Kaya, umorder din ako ngayon sa yung raw food. Pakainin mo na lang, Daddy yung
raw na dog food. Umorder ako online. So, ipapatry ko sa kanila. Ayun, siguro, lutong pagkain sa, sa umaga tapos, or sa, basta ganun, basta, may magkaiba sa morning nila and evening kasi nananawa silang hirap-hirap. Ang arte ng mga aso ko dito, samantalang yung nandun sa, sa, Nueva Ecija, grabe, kahit sabaw lang, sabaw, tapos kanin, okay na sila. Ito nga arte, daling ko kaya ito lahat sa Nueva Ecija na maranasan nila. No, kagad yung isa. So, ayun. As I was saying guys, punta nga kami sa dyan sa bilihan ng mga furniture para bumili ng cabinet na pwedeng iharang dito sa sa paanan ni Chris para hindi naman direkta sa hindi tagusan sa niya, sa pinto niya. Kasi pamahiin nga yun, even sa pagpapatayo ng bahay, 'di ba? Kahit yung sa probinsya is bawal yung, diba, mga kwarto kasi 'di ba harapan. So bawal yung dalawang pinto is magkaharap. So sila salit-salitan. So ayun lang. Habang inaantay ko siyang magpakain ng dogs, pag-edit na muna ako ng isang vlog. Nakapag-edit ako ng isa kanina eh. Tapos pinapanood ko manonood ako ng mga vlog din. Yung kay Anakay, yung travel sila sa Bangkok kasi on May 9 to 13 is pupunta kami doon. Pero ako lang guys, hindi kasama yung mag-ama ko kasi wala pang budget. Hindi, convention lang muna yung pupuntahan ko. So, babalik kami doon kapag magbabakasyon. So, ay mabuti ng muna kami doon. Isa muna yung pumunta para alam niyo yung mga gagawin. Kaya nanonood ako ng vlog ni Anakay. Ayun, kasi sakto pumunta sila ng Bangkok. Para hindi naman kami syunga-syunga kapag pumunta kami doon mag-anak, diba? Kasi na-scam daw sila sa ride, sa boat na floating market. Pero, ayun nga, since convention pa lang naman yung pupuntahan ko, more on lang naman kami. Sa isang, convention eh. So, edit lang muna ako, guys. Basta yung ganito lang kalapad sa niya, matakpan lang, and then siguro manipis lang, yung pwedeng patungan ng mga mga gamit-gamit. Tapos ganito kataas. Ayan. Or pwede na rin dito, kahit parang parang magsilbing console table lang or basta hindi direct na diba? And then yung binili ko kahapon, hindi siya white. So, carry na yan. Patakpan lang yung mga grill doon. Kaya pakain na naman siya ng kanyang Kaya ang bilis lumaki, pakain ka ng pakain eh. Sige, okay yan. Para prituhin na natin yan kapag malaki na. Tilapia. Pang ulam natin. Ano tilapia? Sakto ba? Ilang? Ay, no! Gluten! Ikaw talaga, ha? Bad ka. Naaway mo sila. Ilang kilos daw yan, daddy? 25? Yung? Isang sako? Oo. Huwag mong sirain para may natin basurahan. Kasi ito, 25 kilos. Magdala kami guys, store. Katid ko lang yung pabang sa store. And then, bili na kami ng ni Chris. Grabe, inaantok ako. Kaloka. Ang hirap kasi makatulog kagabi. Ba't kaya si daddy naghihilik na, tapos ginigising ko siya. Sabi ko, di ako makatulog. Nagpapasama ako. Kailangan hindi ako makatulog, kailangan gising din siya. Siya talaga, ang sarap na nung hilik niya. Hello, siguro mga nakatulog ako alas 2, talagang sapilitan na Tapos bumabangon naman siya kasi barado yung ilong niya. Bumabangon siya, tapos sisingot-singot siya na gano'n. Nagigising din naman ako ulit. So, kulang na kulang yung tulog ko. Kaya yun, parang sarap lang matulog ngayon. Bilisan natin para makauwi na din. I-double check ko lang yung mga Papitsa ka naman, mami. Papaship ngayon kasi medyo madami-dami yun eh. Ang dami nagbayad kahapon. Pinorward ko na sa store. Kaso kailangan ma-double check kasi mamaya may missed out na naman eh. So, ayan. Pizza na lang lunch natin. Saan tayo pa-deliver na lang? Oh, sige. Or sa Greenwich na lang with lasagna. Ayan. Kasi mamaya pa naman yun sila Emma uwi. Sabi
Tapos si Chris. So, lunch na, dinner na Ay, din yung nako. sunod naming lutuin. Iho. Ano kayong lalagay dito, no? Yung choking dito wala, ano, sayang. May, di ba dati choking yan? Ayun, no? Wala na, kantong-kanto ng ano. Ba i-renovate na? Hindi, for list na eh. Ayun, no? Baka, saan na yung choking dyan? Tinatao naman din. Or hindi masyado. Kasi ano to eh. Sa bagay, may school dyan. May pag-ibig dyan. Tapos, ano pa yun? Ano yan? Hindi alam. Baka hindi kumita. Yan o, wala dyan. Or nag-move lang sa ibang ano. Mas magandang location. Siya! Girl na girl yan o. Hala. Yung pinapanood nyo? Ay, dinosaur. Si ano, favorite ni Lucas. Uy, girl na girl ang baby girl namin. Sino yan? Sino? Si Alof? Arlo. Okay. Sino mo sila? Gusto nila yung ano? Dinosaur. Si ano yan eh? Sino yan yung dinosaur na I love you? Barney. Si Barney yan eh. Oh, tinutulak mo na naman si ate. Oo. Ala talaga. Ala, umiyak. Oo. Ala. Ikaw talaga ah. Hug na lang. Oh. Tinutulak ko ate. Hug ate. Oh, ayan. Makita naman niya sarili niya. Oh! Oh, makita niya sarili niya. Oh. Hi, guys! Hi! Mano to sa camera eh. Hi! Ano yan? Ganun-ganon. Yung hayop. Para kang singkaw ah. Ano yan? Yung kain mo pag ganun-ganon. Hi! Hi! Gwapo eh. Uy, kiss na naman sa guys. Uy, grabe talaga yan ah. Hi! Ikaw din kiss din sa guys. Uy, wow! Ay! Ay! Wala siya, uy! Uy, kiss! Uy, wow! Chikbo! Uy! Ay, wow naman talaga na-kiss siya, guys! Uy! Ay! Ay, talaga eh! Jesus! Ang cute mo talaga. Kaya mo kakis na tao eh. Ay! Ay, sagis pa. Ay! Uy! Oh, si ate ah. Huwag tutulak. Hi ate! Ang cute naman yan. Tanakbo. No. Ayan, doon muna siya sa lola niya sa Cavite. Bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye. Bye-bye! Malabo. Uy! Bye-bye! Bye, guwapo! Hindi niya nakikita sarili niya eh. Oh. Ayan na. Bye-bye! Ayan na, baby. Oh. Yay! Guwapo talaga yan eh. Ingat po! Muna na po kami. Ayun. Ay, si ate na lang ulit dito. Ay! Ay, ate ni ate, ay! Ate! Uy! Halika na, ikaw naman. Sama ikaw sa akin. Dali, halika na. Tara! Ay! Oh, no, sino yan? Ay, tumugin na. Ang ano tumakbo, ang inin eh. Takbo! Ay! Arty man! Ayan na rin ako, guys. Bye-bye! Oh, bye-bye na kita, ta. Bye-bye! Bye-bye! Oop! Ay! Yan talaga yung ano niya eh. Kaloka kayo. Bye-bye! Bye-bye na kita, boy. Dali. Bye-bye! Wee! Dito kami Greenwich, guys. Kaya tayo. Nauna na siya dito eh. Pinang-order ko na. Ayun. Pangit naman ng ano. Hindi man lang crunchy-crunchy yung mga bacon. Kita pa yung taba oh. Ano ba yun? Kain tayo.
Dinrap lang namin yung ano guys, papalaundry, si Kalbo. Dito kami nagpapalaundry ng ano, ng sofa cover. Ayun. Ito din yung ano, yung nakaaway ko dati. Hindi naman nakaaway actually. Parang nakasagutan ko lang dahil nga dun sa na, ano nila, disgrasya nila sofa cover. Pero okay na. Galing na din kami guys dun sa ano, sa tindahan ng furnitures kaso wala kami nakitang ano eh. Pwedeng magamit mo sa kwarto ni Chris. Meron sana kaso, yung ano yung quality kasi mga wood chip, yung ano niya, yung mga laminated lang na wood chip. So, ang bilis masira nun. Ilang beses na kami bumili na. Yung cabinet namin sa Don Carlos, ganun. Diba? So, huwag na yun. Mas maganda yung medyo matibay-tibay naman. Yung pwedeng magamit pa kapag lumipat. Ayun. Kasi pag ganun eh, parang ano eh, parang patapon din eh. Mapapakinabangan mo din naman, kaso tawag dun, di worth it sa ano, sa pera. Magbibitaw ka rin lang naman yung matibay na, diba? Magagamit mo ng matagal-tagal. Kasi yun, wala kapag ka... may jockey na eh. Diyan ka na ba? Oo, yun. Kasi vice ganda na. Ikaw eh, uwi muna tayo. Wag na. Huwag na, andito na eh. Ayun, kapag ganun kasi madaling masira, sayang, you know. So, last resort namin is FB Harrison. Pag wala pa rin, gawa na lang si Daddy. Yung parang wood panel na ginagawa niya sa bazaar ko. Let's go. Oo nga pala, di natin napanood si Jackie. Jackie. Si Bella nandun eh. Oh, panggulo na rin si Bella. Oo. Aliw na aliw siya sa showtime na yun. Hi guys, ito kami sa ano, homeworld sa ano, sa FB Harrison. Harrison Plaza pala. Ayun. Hewlett Packard. Ha? Ito maganda, no? Mga ano, console table nila. Ayun, ito yung napili namin, no? Ayan, 4,000. Ayan, sakto mabigat para mag-ano man si Chris, magdabog-dabog. Hindi agad matutumba. Sakto na yan. May ano siya. Tapos lagay na lang ako ng mga ano niya dito, mga yung books niya, kung anik-anik. Si Emma na bahala doon, guys. Ayun. Dito rin kami na ano, napadpad. Dapat pupunta pa kaming ano eh. Cash and carry. Buti na lang tinanong namin, meron palang homeworld dito.